Dito kami lagi. Yan na po. Ano man, ano sa may problema? May problema? May problema ang kamera? Sa problema? Problema talaga yung kamera na. Fans ni Aling Binay. Dapat meron kang Len, yung camera na kahit saan mo itutok, nakaayos pa rin siya. Mahal yun. Anong tawag doon yung ginagamit ni Joji? Ano, yung drone? Hindi. Ano siya, yung tinatapat din. Pero kahit iganon mo siya, pantay pa rin siya. Pantay pa rin siya. Kahit tumatakbo ka, nasa motor ka, lubak-lubak, pantay pa rin siya. Mahal kasi yun. Wala pa tayong ano doon. Pang ano yun? Pang vlog talaga, no? Pang vloggers na yun. Nagba-vlog siya, ano, di ba? Sino? Joje? Hindi? Hindi siya. Meron doon ano, yung 3K niya na ano, followers niya. Ano yun? Sa photographer niya. Ano na siya ng Nikon. Kala ko nagba-vlog siya. May puno ng buli o. Dito parang sa amin lang talaga to. Di ba yung bully na yan gawin ng ano yung kinugay? Tawag sa amin yung landang. Oh, landang, kinugay. Lami pa. Yung pinakagitna niyan. Binibiyak, tapos Sobrang takas binibiyak. naman yan, ina-affect yan. Pero putol yung puno. Putlon man na. Putol na. Putulin yung puno, tapos yung pinakagitna niyan, yung Tapos anuhin tawag nito. ibibilad. Oh, nilugkon. Tapos Ay, tutubo. babay. Daron, talagang bundok to. Ayahay daw doon yung hangin eh. Bibi. Bibi Boyeng. Salita ka nga. Nag-ibo panood natin. Ha? Ha? Ang cute na. Ang cute na. Ha? Oo. Oo. Ang cute. Buti nakahabol ka pa, Mars, no? Lalaki. Huwag kasama sa video yan. Cut ko na lang. Ika-cut lang naman yun eh. Pwede naman makat yan. Nakala ko naka-live na yan. Oh, hindi, Hindi, naka-ano, video. i-edit kasi pa to eh. I-edit pa yan bago niyan i-ano syempre. Tanggalin. Hello guys! Andito kami ngayon Sige, magkano ka, Mars? sa Las Palmas. Sobrang siboyin eh. Sinusundan na yung camera. Anong puno yan, Nay? Hindi ko alam kung ano. Kamatsili yan eh. Kamatsili. Kamatsili. Walang bunga. Kamansilis mo na sa mua. Sarap daw yan eh. Oo, yung bunga. Ibig sabihin, may ilog dati rito. Oo, may ilog. Ayun, may ilog. Ilog yun ito. Ilog yan. May babaha na rito dahil ginalaw na nila. Wala, oh. Kasi pag may kamatsili, may ilog. Delikado dito, no? So yung dalawa na eh. Ayun, ang layo nung narating nila Leslie. Ito yung ano, Sige, Mars, salita ka ito din. yung hacienda ni Aling Bilay. Ay, gusto. Oh, kuha lang kayo na yung burnal dito. Mansion, gagawa siya ng mansion dito. Oh, dito ako gagawa ng ano, mansion. Pila ka kwarto, no? Mga 20 ka kwarto kasi ano Para kaya? lahat ng mga vloggers, imbitahan niya. Oh, dito tayo. Dito mag-tipon-tipon. Dito tayo mag-meeting. Mag-meeting. Dito sa punuan ng kamansilis. Oh, di ba? Boyang na. Ay, yung kalsada doon sa dulo. Tayo na natin yung dalawa. Hello. May kakat pa tayo doon. Achus. Sinukpak mo siya, ano. Layo ng ting. Nakipag-usap siya kay Aling Bilay. Fans niya yan eh. Nakita niya in personal eh. Fans niya si Aling Bilay. Nakita niya sa personal. Nakipagkwentuhan siya. Oh, ano? Opo. Ha? Ito na daw si Aling Bilay. Nakita niya sa personal. Nag-meet na sila ni Aling Bilay. Wait na tayo, di ba? Ang liit ng Las Palmas talaga. Grabe, laki dito, no? Doon kumukuha ng dito ng ano. Doon umikot kami Ano dyan. yung bahay dito eh? Ba na itsura? Ano na itsura dito? Ano no? Single detached na. Maganda. Dalawang
milyon daw yung mahigit eh. 2 milyon na nga yung ano, yung hindi, yung sa atin, yung ano yun, townhouse. kami ni Dalawa. kami nga ni Wilma ug ni Christy, partner kami sa mga pantry eh, community pantry. Kita ko nga eh. Sa gas. Niloloko ko nga eh. Ikaw nangunguna sa ano? Malagay na nga sa inyo, ano yung hashtag suki. Just. Nakakatuwa din yung pantry ah. Oo, dahil tapos yung pumila kami uli, wala na kami naabutan, sabon na lang. Nakatikiman akong pantry yung talbos ng kamote kasi ayaw nila magsikain. Ano kapunta ka? Binigay nila sa akin yung kinuha nila. Ah, Yung talbos ng kamote. ako naman, kumuha ko ng kamatis at saka sitaw. Bawal pala sa akin yun, di na nalaya. Asa, dapat pinamigay mo. Asa na ako ihatag yun. Mahirap din mamigay ng kaparanggot lang. Marami pa masyado. Basig sa wayon patali. Hindi akong binuha. Na mag-thank you.